nandito tayo sa Cebu City kasi iba-vlog natin ang buong South Reclamation Properties or Project. So dito lahat nagsisimula mga sa subway na ito. Yung taas nito or yung above this subway is the Fort San Pedro and Plaza Independencia, Cebu City. Subscribe now. Yes, subscribe now. And like the video and make the notification. Saka makikita rin natin yung update sa tulay or CCLEX. So dito na. SRP na to mga sano, bound to Talisay City. Hindi ba ito maalog man kung ano na? Hopefully. So ayan yung tulay mga sano, dugtong na. So hindi na natin pwedeng balingan ang camera kasi dito na sa gilid natin. Kana. So, That's the bridge. dugtong na siya. Siguro by next year pwede na siya. So nandito na tayo again sa SRP o South Reclamation Project. So mga nandito mga sano is one of the biggest mall in the Philippines. Ayan, yung kita nating may tower. It's called SM Seaside. Yes, my boy. SM Seaside. What? Cordova. This is Cebu City going to Cordova. Cebu City, Cordova, Cebu. City. Ano ngayon? Ano nga yung meaning nito? CCLEX. Yeah, actually it's not yet done though. Wait, no. Yeah, ayan siya mga sano. Yung paanan ng tulay. So ayan, malapit na yan. Next year, hopefully mapakinabangan na magagamit na ng mga But this motorista o mga tao. Wala pa tayo na-register. Register sa This is already Sa for the RFID. RFID. yeah, mag-register tayo. Ayan yung SMC side mga sano. Ito yung mall dito sa Cebu na kaya mong ikutin 360 degrees. Pwede naman nating pasadahan yung gilid-gilid nito. So, subukan natin. Sira na yung dito. So, ang gawin natin mga sano, ikutan natin tong SMC side. Pero dito pa rin tayo labas sa itong road na to. Ano lang, ikot lang tayo para makita niyo yung buong ground niya, buong bakuran. Sige, pati Ocean Park no nandun. Pwede rin, daanan din natin yun. We're going down inside. Ito yung SM Seaside. Malaki-laki rin to mga sano. Siguro sabihin natin no, pangalawa siguro siya no, after Yeah, I don't know how to get Mall of Asia. Mall of Asia. We're in Asia continent. So kakaliwa tayo doon mga sano para maikot natin. So nandito tayo, kumbaga wala naman tong likod, puro naman to harap at puro likod. So dito tayo. Ayan. One of viewers. 1% that you can subscribe to this channel. So subscribe and hit the notifications bell and turn it to all. So ito mga sano, parang likod na harap pa rin to, kaya nang umintindi. Basta paikot lang siya, puro harap at puro likod. Where's the entrance? So ayun, doon yung Cebu Ocean Park.
Ayan, pasadahan din natin yung harap lang, yung harap. Masarap. Front. Dito lang sa harap. Sige. San Pedro pa lang siya. At pati si San Pedro Calungsod Shrine, mga sano, ayan. Mismo tumbok natin, ayan. Yeah, we Yan went mismo, there with sentro Mommy. yan. San Pedro Calungsod. Yeah, we went there with Mommy. So may mass din yan every Sunday. I And wanna go to that may aquarium. anticipated mass din yan. Yeah, So so ito na yung they're allowed. Cebu Ocean Park, mga sano. Ayan, dito lang muna tayo sa harap. Ayan. Ayan siya. Ayan. Yeah, we're going here Now, soon. Next month. Yeah. Ayan. So, ayan mga sano. At saka yung tapat niya, ito yung seaside. Ayan. So, diretso tayo sa ano talaga natin, sadya natin ngayon. Yung SRP. So, ayan yung road. we're going to Rose. So, sa left side na natin yung seaside. So, dito na yung SRP. Balik tayo ulit dito. Sampa tayo ulit dito sa road na to. Kitang-kita yung Bohol. What do you mean, Bohol? So, southbound tayo mga sano. So, going Talisay City tayo. Southbound. So again, ito yung SRP. Dami nang tinatayo. So mga naglalakihang building dito mga sano, yung mga nakakauna is trivia lang is feeling best. Yan, sa bandang kanan. Makikita niyo yung mga ano na yan. Kondo ba yan? City de Mari. Yan yung property na yan sa binabalingan ng kamera mga sanois. Ano yan? Feeling best. Grabe sila. Dati ano lang to, baybayin. So itong tulay na to mga sano, pagkababa natin dito ay ano na, Talisay City na. At see, welcome Talisay City. Is this for the boat? Boat, no. I see boats. Oo nga, bakit may container yard doon? Bago yan ah, yan di ko alam yan ah. Is it a private container yard or talagang hindi private kasi halo-halo man. Oo nga. They're near the triangle. Kaninong container yard yan? Baka may marka doon. So Talisay na ito mga sano. Mas malaki itong SRP kontra sa NRA or North Reclamation Area. Mas mahaba itong mga siguro mga ilang kilometro to 5 yata 5 kilometers itong ano, SRP. Yung NRA is yung sa Mandawi is ano lang Ano yung NRA? North Reclamation Area.
dalawa lang yata. Dalawa sa 23. Pero ito, for sure, lampas 5. So, stop natin yung camera mga sano kasi traffic. So, ito yung pagpatuloy ng ating gala sa SRP mga sano. Kung dire-diretso lang, kaya naman tong wala pang 5 minutes o 5 minutes lang yung from start hanggang dulo. From Cebu City Pier 1 to Talisay City na end of SRP. Marami ng mga establishment dito sa SRP, may mga service center na gas station, yan yung unang-una, tsaka yung mga kainan with the local delicacies, local food like balbacoa, lechon, puchero, pajero. You like puchero, Marius? What's that? Beef Sabaw? soup, yeah. Yeah. Oh no. Yung shell nasa kabila pa. Siguro 2 minutes away mga sano, ay ano na, dulo na. Palapit na naman sa isang town ng after Talisay City, yung Minglanilla. So the next is ano tayo mga sano, North Road na naman tayo, yung pinakaunang highway na going south and north. Yung N. Bacalso Avenue. Siya yung wala pa tong SRP, doon lahat ng mga sasakyan, lahat ng klaseng sasakyan doon lang bago nagawa tong SRP. So kukunan natin yung original na highway na nagdudugtong ng South Road at saka North Road. Ayun, yun ang next rota natin. Ganda pa rin yung nabarang luma interior. Itong traffic mga sano is nasa tapat to ng Talisay City Hall. May stoplight doon, traffic light doon, and it's the second to the last traffic light. Yung last is the exit na, yung end of SRP. So pause muna tayo mga sano. Yes. Grabe mga sano, 20 minutes na dito pa rin tayo, nakausad lang tayo na siguro mga 10 metro. My gosh. Yeah. Finally, next move, now traffic. Not yet, babe. Sa left side natin mga sano, yan mismo yung Talisay City Hall. Balikan natin ang camera. Ayan. Yan, nakita niyo yung pula, yung bobong. Ayan. Talisay City Hall. Dito yung siguro hanggang doon to sa last traffic light, yung ano nito.
stop na naman. On chance, Go na tayo mga sano. We're bound to the last traffic light. To the corner. At saka matapos na yung journey natin sa pasensya na kayo doon mga sano. Medyo kamuntikan tayo mapamura. Buti na lang hindi na kompleto yung words. Kalain ba naman nagsakay dyan sa gitna. So this is the end of SRP. So abangan nyo yung video natin sa yung sinaunang highway na nag-connect sa dalawang both north and south. Dito na tayo. Hanggang dito na lang mga sano. Maraming salamat. And to God be the glory. Don't forget to subscribe.